Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Victor. Taong 1979, Bugang, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, nasa edad 18 anyos itong si Victor. Nakatira sila noon sa paanan ng bundok, kung saan bilang lamang silang pamilya ang naninirahan sa lugar. Sa pagkakatanda niya, 3 pamilya lang sila doong naninirahan, tapos yung mga sumunod, milya-milya na ang layo mula sa kanilang kinaroroonan. Bihira din sila noong makipagkita sa kanilang kadugo dahil sa layo ng lalakarin, marating lamang ang lugar ng mga ito. Sa murang edad noon ni Victor, malawak na ang kanyang kaalaman pagdating sa mga nilalang na hindi basta-bastang nasisilayan ng mga mata. Yun kasi ang palaging ikinukwento ng kanyang ama upang hindi na siya magtangkang gumala tuwing bumabalot ang kadiliman sa buong paligid. Subalit gayon paman, sa kabila ng kanyang mga naririnig, nagpatuloy pa rin siya noong lumabas sa kanilang bahay tuwing 10 oras para makipagkita sa mga kaibigan niya, lalo na sa babaeng natitipuhan niya. Nakagawian na kasi nila noon tumambay tuwing gabi para magmasid sa napakagandang paligid habang pinag-uusapan ang mga bagay na nangyari sa kanilang buong araw. Kapag umaga kasi, bibihira lang silang magkita nun dahil sa dami ng kanilang ginagawa. Isang hapon, matapos ang kanilang trabaho, nagkita-kita silang 5 sa liwasang pinagbibilada nila ng palay. Habang nagliligpit yung isa sa mga kaibigan nila, doon nila napag-usapan ang tungkol sa pagsapit ng bisperas ng pista kinabukasan sa baryo ng Bugang. Ayon sa kaibigan nilang napanhik doon noong umaga, nakita nito ang mga taong naghahanda ng mga gagamitin nilang banderas at mga pailaw nila sa daan. Marami na rin doong nagkalat ng mga manlalako, kalakip ang mga tiyangging nagtitinda ng kung ano-anong abubot. Dagdag pa ng kaibigan nila, mas masaya roon tuwing gabi. Bukod kasi sa aliw na maidudulot ng perya, marami rin sila doong taong makikilala. Nang marinig naman yon ni Victor, hindi na siya nagdalawang isip na sumang-ayon sa nais nitong mangyari. Kampante naman kasi siyang makakapasok sa kanilang tahanan anumang oras sila makauwi. Matapos nilang mag-usap-usap, agad naman silang naghiwa-hiwalay para paghandaan ang pasimple nilang pagtungo sa sentro. Sa pagsapit ng gabi, matapos ang naging hapunan nila Victor, agad naman siyang tumungo sa kanyang silid para magpahinga. Maaga pa siya noong natulog, nang sa gayoy kapag pasikretong bumisita roon ang kanyang ama, masipat siya nitong nagpapahinga. Ganon kasi ang ginagawa ng kanilang padre de pamilya tuwing gabi upang masigurong nasa loob na ng kanilang pamamahay ang bawat miyembro. Makalipas pa ang 2 oras, pagtungtong ng alas 9 ng gabi, yun na nga ang naging hudyat para kay Victor na lumabas. Dahan-dahan siya noong dumaan sa bintana ng kanyang silid, sabay tahimik na saradito. Matapos niya yung gawin, agad naman siyang tumungo sa liwasan kung saan doon naman niya nadatnan ang kanyang mga kaibigan na matyagang naghihintay sa kanya. Sa pagkakatanda niya noon, nasa 7 sila noon. 2 magkapatid sa isa nilang kapitbahay at 4 namang magpipinsan sa ikatlong bahay na naroon sa kanilang lugar. Kabilang dito ay ang babaeng tipo ni Victor na siya namang ikinatuwa niya ng husto. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap-usap nila, agad naman silang umusad patungo sa baryo. Ang tanging bitbit lamang nila noon ay ang 2 gaserang magbibigay ng liwanag sa kanilang daraanan. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap
ukol sa ginawa nilang pamamaraan ng pagtakas. Ayon sa kaibigan nilang pasimuno ng planong yon, kinakailangan pa nitong dumaan sa kulungan ng baboy sa ilalim ng papag para lamang makapunta ng liwasan. Dagdag pa nito na maswerte lamang siya sa kadahilan ng bagong panganak ang inahin nila. Pagsilay naman ito sa kinaroroonan ni Victor, bahagya naman itong tumitig sa kanya habang nagwiwika yun ng, "Ikaw Victor, bakit ang tagal mo? Akala nga namin di ka napupunta eh. Kanina pa kasi kami naghihintay." Nang marinig naman ni Victor ang sinabi nito, agad naman siya roong humingi ng tawad sa kadahilan ng aminado naman siya, hindi siya sumunod sa oras na kanilang napagkasunduan. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, napangiti lang naman ito, indikasyon na lubos nitong nauunawaan ang kanyang kalagayan. Maya-maya pa, nang marating na nila ang baryo, doon tumambad sa kanyang mga mata ang dami ng taong nagkakasiyahan. Unang beses makasilay ng ganoong bagay si Victor, kung kaya't hindi niya maikukubli ang tuwa sa kanyang mga mata. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, aliw na aliw sila sa pagsilay ng mga panindang daladala ng mga manlalako. Bagaman inaalok sila ng mga ito ng kung ano-ano, hindi naman nila yun gaanong pinapansin, lalo pat wala naman silang pera. Nang marating na nila ang liwasan ng baryo, laking gulat na lamang nila nang makasilay sila ng isang lalaking nagdamit payaso. Habang iniikutan sila nito, gulat na manoon sila Victor sa kadahilan ng kitang-kita nila kung papaano yun maglakad sa bola. May mga hawak din itong binabalanse nitong bagay habang nakikipag-usap sa kanila. "Mga bata, gusto nyo bang manood ng palabas na hatid namin? Sumama kayo sa akin. Libre lang to. Sulit dito ang gabi ninyo." Alok sa kanila ng lalaking nagdamit ng payaso. Pagkarinig naman ng mga kaibigan ni Victor sa sinabi nito, agad naman yung sumang-ayon na parabang hindi man lang ito nagdududa sa lalaking yon. Sa puntong yun kasi, medyo napapaisip na siya ng kakaiba sa baryong pinuntahan nila, gawa ng sa abot ng kanyang pagkakatanda, hindi ganun kalawak ang baryong minsan na nilang napuntahan ng kanyang ama. Halos 10 beses pa lamang roon nakabisita si Victor, pero tandang-tanda niya ang bawat detalye nito. Ang mas ipinagtaka niya pa sa lahat, bakit napakaliwanag sa lugar na yon, gayong hindi pa gaanong uso noon sa kanila ang mga ilaw na hatid ng bombilya. Habang naglalakad sila kasama ang lalaking yon, hindi na talaga siya noon mapakali. Yung kaibigan nilang malapit sa kanya, pinipilit na niyang umuwi pero nagbibingi-bingihan lang ito. Maya-maya pa, nang marating na nila ang isang maliit na tiyangge, doon bumungad sa kanya ang matabang babae na animoy ilang taon nang hindi naliligo. Bukod kasi sa napakarami nitong tumigas na dumi sa katawan, nanggigitatarin ang pagmumukha nito dahil sa libag at mga muta nitong animoy tumigas na. Pagngisi sa kanila noon ng babae, agad naman sila nitong sinenyasan na pumasok sa tiyangge, subalit sa puntong iyon, hindi na siya sumunod. Yung mga kasama niya pumasok, habang siya piniling maghintay sa labas. Makalipas pa ang ilang minuto, nagsilabasa na ang mga ito, bitbit ang iilang piraso ng pagkain na hindi naman mawari ni Victor kung ano. "Victor, gusto mo? Tamang-tama. Humingi ako ng isa para sa'yo." Wika nung kaibigan niyang lalaki na halos kasing edad niya lang. Pagsilay naman niya sa kinakain nito, bigla naman siyang nandiri sa kadahilan ng hindi niya mawari kung anong uri yon ng pagkain. Ayon sa kanya, kahit siguro wala nang makain silang magpamilya, hindi siya kakain ng pagkain yon. Paglalarawan niya sa hawak ng kaibigan niya,
para itong buto sa hita ng baka na merong nangingitim na mga karne. Ang mas nakakapagtaka pa, imbis na mandiri ang mga ito, tila bang takam na takam pa silang dinidila-dilaan ang bagay na yon. Dahil sa sinabi ng kanyang kaibigan, agad naman niya yung kinuha, sabay tapon nito ng patago. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglilibot sa baryo, doon na nga unti-unting nagiging klaro sa kanya na hindi yun ang baryong alam nila. Ilang beses pa noong sinubukan ni Victor na paliwanagan ang mga ito, pero nanatiling makikitid ang kanilang pag-iisip. Ang sabi ng kanyang mga kaibigan, yon ang baryong madalas nilang puntahan. Kaya niya sinasabi na hindi tama ang lugar na yon dahil bibihira lamang siyang tumungtong dito. Nang marinig naman ni Victor ang irritableng sagot ng mga kaibigan niya, pinili na lamang niyang sumunod sa nais nitong mangyari. Kahit papaano kasi, aminado naman siya na wala siyang pagpipilian. Naisin naman niya noong umuwi ng nag-iisa, hindi niya yun magagawa, lalo pat nakakatakot ang daan pabalik sa tahanan nila. Sa pagsapit ng 11:00 ng gabi, marami nang kakilala sa lugar na yon ang mga kaibigan niya. Napapansin niya ring parami na ng parami ang mga taong dumarating, kaya na may inakala na lamang niya na mali ang kanyang hinala. Pero makalipas pa ang ilang minuto, bumalik na naman ang kakaiba niyang nararamdaman. Pagdating kasi nila noon sa loob ng liwasan, nakita niya ang napakaraming tao na parabang hindi mga ordinaryo. Yung tipong kahit kawangis lang nito, meron siya doong nararamdamang mali. Habang pinagmamasdan niya ang mga nilalang na yon, maya't maya naman ang pagrinig niya ng mga kakaibang pag-angil hanggang sa dumating ang puntong may nasipat siyang dalawang lalaki sa sentro ng liwasan, may tali ang mga kamay habang nakayukong naglalakad. Pagdating nito sa pinakagitnang bahagi ng lugar, bigla naman yung hinataw ng isang matabang lalaki na mabilis na sumunod sa mga ito, bitbit ang lubid na gawa sa latigo. Pagbagsak ng dalawang yun sa lupa, agad namang napuno ng hiyawan ang buong paligid. Yung mga kasama niya noon, inaakalang palabas lamang ang kanilang mga nakikita, pero ramdam ni Victor na mayroong mali rito. Bago pa man lumala ang mga nangyayari sa buong paligid, agad naman niyang hinawakan ng babaeng natitipuhan niya, sabay bulong dito ng, "Halika na, umuwi na tayo. Hindi maganda ang kutob ko sa mga nangyayaring to." Nang marinig naman yon ng babae, agad naman yung sumama dahil sa nasipat nito ang hindi maipagkakailang takot ni Victor na inihahayag ng kanyang mga mata. Nang akmang lilisanin na nila noon ang liwasan, sa kahuli-hulihang pagkakataon, pinilit niya pang yayain ang kanyang mga kaibigan. Subalit imbis na sumunod yun sa kanya, nagbingi-bingihan lang ito na parabang wala silang pakialam sa pasya ni Victor para sa kanilang lahat. Dahil sa pangyayaring yon, dali-dali na nilang nilisan ang lugar para makauwi na sa kanilang mga pamamahay. Habang binabagtas nila ang daan papauwi, rinig naman nila mula sa malayo ang pagsisigawan ng mga taong naroon. Akala nila Victor, nagkakasiyahan lang ang mga ito, pero pagtungtong ng hating gabi, lahat ng hiyawan at ilaw na nagmumula sa lugar, bigla na lamang naglaho. Sa pagtahimik ng buong paligid, agad naman silang natigilan sa kanilang paglalakad, gawa ng labis silang nagulat buhat sa mga nangyari. Pinilit pa nilang hanapin ang kinaroroonan ng baryong kanilang pinuntahan, pero hindi na nila yon makita. Maya-maya pa, napalitan ng sigawan at pagnanangis ang pagsasayang naririnig nila. Mula rin sa malayo, kitang-kita nila kung papaano magsiliparan ang mga dambuhalang nilalang sa kalangitan. Dahil sa pangyayaring yon,
Dali-dali naman silang sumuot sa kakahuyan para magtago. Hindi na nila sinubukan pang tumakbo patungo sa kanilang pamamahay, lalo pat 10 kilometro pa ang layo nito mula sa kinaroroonan nila. Pagkaraan pa ng ilang minuto, rinig na nila ang mga sigaw ng taong nananakbo. Hindi naglaon, doon nila nasilayan ang iilan sa mga ito na dumaan sa harapan ng kanilang pinagtataguan, umiiyak habang humihingi ng tulong. Paglagpas naman ng mga taong yon ilang metro mula sa kanilang kinaroroonan, doon nila nasilayan ang mabilis na pagbulusok ng 2 nilalang na merong malalapad na mga pakpak. Paglapag ng mga ito, bumungad sa kanila ang mga nanlilisik nitong mga mata na sinasabayan ng nakakausog sikmurang baho na sumasabay sa simoy ng hangin. Paglapit nito sa mga taong hinarang nito, walang awa naman nila yung sinunggaban, pinaghihiwalay ang mga braso sa katawan habang unti-unting binubutasan ang mga dibdib nito. Pagbulwak ng dugo mula sa mga kalunos-lunos na taong yon, agad naman yung hinigop ng mga nilalang, sabay sakmal sa mga laman loob nitong lumitaw na sa hiwang kanilang ginawa. Nang mapagtanto naman ng mga nilalang na yon na patay na ang kanilang mga biktima, agad naman silang naglagay ng itim na bato sa pinagkalatan ng dugo ng tao kung saan doon nasilayan nila Victor kung papaano higupin ng mga batong yon ang nagkalat na dugo sa paligid hanggang sa wala na doong natira. Matapos ang mga pangyayari, dali-dali naman yung lumipad, bitbit ang mga karne ng tao na kanilang pinaslang. Dahil sa pangyayaring yon, mas lalo silang nawala ng kakayahan para maglakad papauwi. Ang labis kasi nila noong ikinakabahala, baka may tumambang sa kanilang aswang sa oras na maglakas loob silang lisanin ang lugar. Dahil sa may alam naman noon si Victor na pangontra laban sa mga ito, agad naman siyang tumingin-tingin sa mga kahoy na kanilang pinagtataguan sa pagbabaka sakaling meron siya doong masisilayan. Sa kanyang kakamasid noon sa paligid, doon niya nakita ang mahabang baging ng makabuhay na siya namang dali-dali niyang hinila. Pagkuha niya sa baging, agad naman niya yung pinulupot sa mga katawan nila, habang ang sobra naman, ginamit niyang latigo panghampas sa mga aswang kung sakali mang matuklasan sila ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon nila nasilayan ang iba pang mga taong biktima ng aswang na pinagtulungan nitong putulin sa ere. Halos inabot din sila ng kalahating oras kakasilay sa kanilang mga kaibigan, pero sa kasamaang palad, hindi na nila yon nakita pa. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman nila Victor na mas lalo nang tumitindi ang mga nararamdaman nila sa paligid, doon na sila naglakas loob na umusad. Sa isip-isip niya noon, bahala na kung anong mangyari sa kanya, basta ang mahalaga, may uwi niya ng ligtas yung babaeng hinahangaan niya. Habang binabagtas nila noon ang masusukal na daan, muli nilang narinig ang mga atungal ng mga aswang sa himpapawid. Alam nilang umiikot-ikot lang yun sa lugar, kaya ang ginawa nila, lumayo roon hanggat may oras at pagkakataon. Nang magawa naman nilang makausad ng ilang metro, sakto naman noong nadapo sila sa parte ng daan na medyo papaahon, kung kaya't doon nila nasilayan ang totoong baryong dapat sana nilang pupuntahan. Sa puntong yon, wala nang nagawa itong si Victor sa kadahilanang doon niya mismo na kumpirma, patay na ang mga kaibigan niya. Kagaya ng mga taong nasaksihan nila, ganon din ang kinahantungan ng buhay ng mga ito. Bagaman hindi nila nasaksihan ang totoo roong nangyari, wala na silang maisip na iba pang dahilan kung ano ang nangyari sa mga ito. Hindi naman noon tumutol ang kasama niyang babae sa kanyang sinabi, lalo pat saksi rin ito sa mga nangyari. Maya-maya pa, nang akmang maglalakad na sila pabalik sa kanilang tahanan, bahagya naman sila noong natigilan
nang masipat nila ang matabang babaeng nakaharang sa daan. Kung hindi nagkakamali noon si Victor, yun yung babaeng nagpapasok sa kanyang mga kasama sa isang tiyangge. Habang pinagmamasdan niya ito, wala siyang ibang nararamdaman maliban sa matinding galit na nag-uumapaw sa kanyang katauhan. Naniniwala kasi siya noon, kung hindi sa babaeng yon, maaaring kasama nilang tumakas ang kanyang mga kaibigan. Pagwasiwas naman niya ng baging ng makabuhay sa lupa, napangisi lang naman ang nilalang na yun sa kanya habang nagwiwika ng, "Huwag ka nang magmatigas pa. Ayaw mo nun? Makakasama niyo ang inyong mga kaibigan? Sumama na kayo para hindi na kayo masaktan." Nang marinig naman ni Victor ang sinabi nito, galit naman siya roong sumagot ng, "Kulang pa ba sa inyo ang dami ng taong pinatay ninyo? Ikaw, demonyo! Hindi ka ba nakokonsensya sa mga bagay na ginagawa nyo?" Konsensya? Anong konsensya? Sagot naman sa kanya ng babae habang unti-unting namumula ang mga mata. Sa isang iglap, doon niya nasilayan ang paghaba ng pang-ibaba nitong katawan, kung saan sinabayan din niyo ng pag-uslian ng mga buto nito sa likod. Kumulubot din ang pagmumukha nito na siya namang naging dahilan upang tumambad sa mga mata ni Victor ang bunganga nitong halos kaya ng lumulon ng mga batang nasa edad 7 anyos. Ayon nga sa kanya, may hahalin tulad mo ang nilalang na yon sa isang uod na may kalahating katawan ng tao. Sa katunayan, hindi niya alam kung saang uri yun napapabilang, pero siya mismo ang makapagsasabi kung gaano kalakas ang nilalang na yon. Matapos naman itong makapagpalit anyo, walang pagdadalawang isip naman yung sumugod sa kanila. Pagsilay dito ni Victor, agad naman niyang itinulak ang kanyang kasama, sabay ilag sa pag-atake nito. Nang magkaroon na siya ng sapat na distansya mula sa nilalang na yon, paulit-ulit naman niya yung pinaghahataw ng hawak-hawak niyang makabuhay hanggang sa doon niya na nasilayan ang katawan nitong animoy na papaso sa oras na malapatan yon ng dagta ng baging. Maliban sa ganun nitong epekto, labis-labis din yung nagbibigay ng hindi maipagkakailang sakit na siya namang pilit ipinapadaan ng nilalang sa pamamagitan ng pagsigaw nito ng malakas. Sa halos ilang minuto nilang paglalaban, walang ibang inisip itong si Victor maliban sa kagustuhan niyang talunin ito. Maya-maya pa, nang mapansin naman niyang nagkaputol-putol na ang hawak niyang baging, dali-dali naman niyang hinugot ang makabuhay na nakatali sa kanyang katawan. Paghataw niya rito ng halos humigit sa 10 beses, bakas na sa pagmumukha nito ang matindi nitong panghihina. Hindi naglaon, umangi lang naman ang nilalang na yon habang dahan-dahan nang bumabagsak sa lupa ang katawan nito. Pagsilay naman ni Victor na wala na itong lakas para lumaban, paulit-ulit niya pa yung hinataw ng makabuhay sa ulo nito bago na siya tuluyang magpasyang tumakbo papalayo. Habang tumatakbo sila kasama ng babae, hindi na nila sinubukan pang lumingon mula sa kinaroroonan ng nilalang na yon. Basta ang tanging naririnig na lamang nila noon ay ang pag-iyak nito habang paulit-ulit na humihingi ng tulong. Sa pagdating nila sa bahay ni Victor, agad naman niyang tinawag ang kanyang ama para ipaalam ang mga nangyari sa kanila. Nang marinig naman ito ang kanyang pagtawag, dali-dali naman yung lumabas para kausapin siya. Matapos naman itong marinig ang kanyang istorya, agad naman yung humingi ng tulong sa pamilya ng mga kaibigan niya. Magdamagan din itong sinuyod ang sinabi nilang lugar, ngunit sa kasamaang palad, wala na yung naabutan. Ilang araw pa ang lumipas,
Hindi makapaniwala ang pamilya ng mga kaibigan niya ukol sa sinapit ng anak nito. Bagaman mahirap yon para sa kanilang tanggapin, wala silang magagawa sa kadahilanang hindi lang naman sila ang nawalan noong mismong gabi. Sa katunayan, marami sila noong nakausap sa baryo na nawalan rin ng miyembro ng pamilya. Magmula noong nangyari ang ganoong kaganapan, hindi na nangahas pa sila Victor na pasimpleng tumakas sa kanilang tahanan. Ilang taon pa ang lumipas, sila ring dalawa ng babaeng iniligtas niya ang nagkatuluyan. Ipinagkasundo yun ng pamilya nito sa kanila, pagpapakita ng utang na loob sa kanya. Pero alam niyo, pinuno, ilang dekada man ang dumaan sa buhay ni Victor, ni minsan hinding-hindi niya makalimutan ang kanyang unang kwentro sa aswang at ang nagmitsa sa buhay ng kanyang mga kaibigan sa simple lamang na imbita ng payaso. Okay, opinyon ko sa kwento. Totoo naman talaga no. Siguro kung simulat sa pool, nung pagdating nila sa fiesta, may nakita silang isang weirdong lalaki na tawag dito, parang nagsuot siya nung costume ng isang payaso. Kung hindi sila sumama sa yaya nun, malamang sa malamang buhay pa tong sila Victor eh. Tsaka sana nung simula pa lang, yung nararamdaman na ni Victor na, teka lang, parang may mali eh. Kasi yung pinupuntahan namin ng tatay ko, hindi ganito yung itsura. Sana sinabi niya na kaagad. Though sinabi naman niya, kaso huli na eh. Parang nakapasok na sila dun sa yaya nung matabang babae na talipapa ba yun? O kung anumang klase ng lugar na yun. Kumbaga, pagpasok mo pa lang dun, wala na, trap na kayo. Yung pangalang na sumama na kayo sa payaso, malamang sa malamang, trap na yun eh. Diba? Sobrang nakakatakot tong naging karanasan nila Victor. Buti na lang kamo, hindi sila nagkaroon ng trauma nung naging asawa niya. Yun lang yung maganda, diba? Yung sa dulo, yung gustong-gusto ni Victor na babae, napunta sa kanya. Bakit? Kasi nga niligtas niya eh. Hindi niya inisip yung sarili niya. Though gusto naman niya iligtas yung ibang mga kasama niya, kaso ang titigas ng ulo. Sino lang ba yung sumunod sa kanya? Yun nga, yung babae lang na gusto niya. Overall, ang ganda naman ng ending. Ang pangit lang kasi maraming namatay. Tapos kaibigan pa ng bida natin. Diba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.